And now, it's time for SPG. As in, Super Pack Ganun Secret Files. Wala akong brief. Tas, biglang dumating si Crush. Itago nyo na lang ako sa pangalang Pao. Isang mainit na umaga, ako ay nasa aming paaralan. Nakipagkita ako sa aking kaklase para yayain siyang maglaro sa isang computer shop malapit sa eskwelahan namin. OJT ako noon pero hindi ako pumasok. Sumama kasi ang loob ko dahil hindi ako nakasabay graduate sa batchmate ko. So, dumediretso lang ako sa computer shop para maglaro. Nung time na yun, ako ay mayroong nararamdamang kakaiba sa aking sarili. Ayun na nga. Nagkita kami ng kaklase ko. Sabi ko, "Pre, kain muna tayo bago tayo maglaro." Kumain muna kami sa kantin. At dahil nga ibang pakiramdam ko sa sarili ko, may kung anong kumukulo sa tiyan ko. Naghanap ako ng saging. Saging konyelo lang ang nakita ko kaya pinatulan ko na. Nag-order ako ng 2 bowl na saging konyelo. After nun, pumunta kami sa computer shop. Kasagsagan ng paglalaro namin ng League of Legends. Ako ay may nararamdaman na hindi ko magustuhan. Kumukulo ang tiyan ko at hindi ako mapakali. Naglalabas na ako ng masamang hangin sa loob ng computer shop. In short, utot na ako ng utot. Tinanong ako ng kaklase ko, "Ikaw ba yung umutot?" Ang sagot ko, "Hindi baka hininga mo lang yun." Nang tumagal ang pagkulo ng tiyan ko, sabi ko sa kaklase ko, "Tol, pabantay muna nung gamit ko Magsi-CR lang ako." Pumunta ako ng banyo para jumingil. Jumingil rather. Ngunit pang jingle ko, may kasabay na sumirit. Ang alam ko, paharap ang jingle. Pero patalikod ang naramdaman ko. So, ayun na nga. May sumirit sa underwear ko. Kinabahan ako kasi sobrang baho niya, sobra. Amoy saging na may gatas na panis. So, ang ginawa ko, hinubad ko at nilinis ko. Gusto ko siyang labahan kaso naisip ko na wala akong gagamitin kapag binasa ko to. Kaya ang ginawa ko, kinuskus ko siya. Sinakripisyo ko yung panyo ko para lang malinis. Pero, hindi talaga kaya. Ang naisip kong solusyon ay itapon ang underwear ko sa bintana. Nakatabi rin ng eskwelahan namin. Kaya lang, naisip ko,
May mga estudyante at baka huntingin ako ng mga estudyante na yun. Maya-maya pa. May kumakatok na sa labas. Pilit na binubuksan ng pinto. Ang tagal daw nung nasa banyo. So nagpanik na ako. Kaya ginawa ko na ang dapat na gawin ko. Itinapon ko na lang ang brief ko sa likod ng bowl. At lumabas na parang walang nangyari. Pagbaba ko, naririnig ko sa taas na sabi ng kaklase ko, "Sino kaya yung mabaho na yun?" Kaya ang sabi ko na lang, "Tol, labas muna ako ah. Yosi lang ako." Paglabas ko ay nagyosi ako. At baka sakaling kumalma ang tiyan ko. Pawis na pawis ako noon. Sa sobrang kaba ko, napayosi ako ng 6 na beses na dire-diretso. After ko magyosi, talagang sumusunod sa akin yung malas. Biruin mo, wala akong brief. Tapos biglang dumating yung crush ko at tumabi sa akin. Walang brief. Tapos tumabi yung crush ko. Awkward. Di lalong kumulo yung tiyan ko. Haluan ba naman ng LBM tapos kinakabahan pa ako dahil sa pagtabi ni crush? Itago nyo na lang yung crush ko sa pangalang Patricia. Nagkaroon kami ng conversation. Ang sabi ni Patricia, "Musta ka naman? Di ka pumasok ng OJT?" Sumagot ako ng, "Hindi." At sumagot naman si Patricia ng, "So anong ginagawa mo dito?" Sumagot ako ng, "Wala, nagpapahinga lang. Di ka pa ba uuwi?" Sa sobrang kaba ko, natanong ko siya ng ganun. Dahil gusto ko na rin sanang umuwi nung time na yun. Kasi alam ko at nararamdaman ko na may sumisilip na naman sa puwetan ko. After noon, hinatid ko siya sa sakayan ng jeep. At salamat sa Diyos, ako ay umuwi na rin. Pagkatapos noon ay umuwi na ako. Sumakay ako sa harap ng jeep para kung sakaling may mga moy, hindi nila malaman na ako yun. So, ang sisi ng mga pasahero sa driver. Nung nasa jeep na ako, nakatulog ako. Nagising ako, lagpas na ako sa babaan ko. Pagpara ko, yung katabi ko sumisigaw. Ang sabi, "Ang baho!" Alam ko naman na ako yun. At sa wakas, nakauwi na ako sa bahay namin ng buhay. At wala akong natatapakan na tao. Nabahuan lang sila. Kaya ang payo ko sa mga taong nag-LBM, umupo kayo habang umiihi. Delikado dahil mawawalan kayo ng brief.